Wow, ang buwad. Baktas. Sa ngayon is tiis-tiis lang muna. Nakulikta ko ba? Hello! What's up? What's up? Mga higala! Kumustamos kayo mga kahigala? Papunta kami ngayon sa supermarket. Have we got too much? Sorry. Yeah. We need cabbage. Cabbage. Bumili ako ng green plant, oh. Tag 99 rand mga kahigala. Yehey! More bibi na naman. Take one of this. Take one of this. Mighty Sige yan ah. cornflakes niya. Oh, this one. Thank you for the... Tapos na kami nag-grocery mga kahigala. Malamig na dito. Mga tao dito is nagja-jacket na. Kasi winter na kami. You said you would take me for lunch today, but we didn't get a chance to go for lunch, so you bought us Vinduk draft beer instead. Thank you. Akala ko libre ni Banana yung green plant. Hindi pala kasi ako ang pinagbayad niya sa beer, no? Not good husband. A good husband, yeah, because I can drink the beer, but I can't eat the plant. Papalitan ko to ng pot mga kahigala. Kasi ano lang, maliit lang ba? Buti na lang at may extra ako. O yan na mga kahigala, oh. Napalitan ko na ng pot. Maaga kami pumunta sa supermarket kanina dahil marami ng tao, no? Pag hapon ka na pumunta doon. So nagluto ako ngayon ng bulalo para mamaya. Yan. Di pa tapos. Tapos nagbisibisihan din ako dito sa pagligpit sa mga nakulikta ko ba ng mga ano na, yung sa iba pa, mga basura na to, no? Pero sa amin is magamit pa man to. Yan. Lalagay ko sa karton para paglipat namin is kaunti na lang yung liligpitin ko. Ito lang muna ang ginagamit namin mga kahigala pansamantala ba? Dahil kaunti lang ang Tupperware namin. Tsaka lang muna kami bibili ng more Tupperware kung may budget. Sa ngayon is tiis-tiis lang muna. Tapos na ang aking bulalo. Mamaya to pang dinner. Partner with rice. Ililigpit ko muna to mga kahigala dahil tapos na ako sa pagluto ng bulalo. Yan, ilagay ko na. Ang si Banana is nandun sa trabaho, no? Ninggalikyat para may piso. Pero saglit lang yun si Banana mga kahigala. Ilang oras lang kasi bukas is holiday.
Yan sila mga kahigala. Paktas. Ano, magbitbit wala ko si Lupin. Nandito kami sa forest. May kamera pala, hindi kami makakuha ng mga bulaklak, mga kahigala, oh. Oo. Purple na yun, maganda. Yan, nagustuhan namin yung violet, oh. Pero may kamera. Oh, yan. May ginipol mga kahigala, oh. Kaninong pusa to? Ito na naman ang bring house ko mga kahigala, oh. Ang dami. May sabaw pa. Ayan. Yung mga isda. Buwad. Tapos yung bilo-bilo. At champurado. Pinapunta ko doon si Banana mga kahigala. Dahil naawa ko ba? Kasi mag-isa lang siya dito. Tapos na bored ba, no? Para naman magchika-chika siya doon at maglakad-lakad sabay namin. Super na-enjoy ako, pati si Banana, no? Ayaw pa ngang umuwi. I enjoy it today. Tonight, this evening, going for a walk, seeing the Pilipinas. That's all for today mga kahigala. 8 o'clock na dito sa gabi. So yon lang ang lagi nyong tandaan mga kahigala. Be patient, be humble, be simple sa buhay para always happy. And most of all, be kind. Bye! God bless.